Soft at sobrang kapal niya. Mas makapal pa siya sa mukha ko. Joke lang. Hello ka-Universe! Welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko lang sa inyo yung bikinis collection ko. Matagal na itong collection. This time ko lang ipapakita sa inyo. Kumbaga, nagka-confident na kasi akong ipakita sa harap ng camera. Anyway, hindi ko na patatagalin pa. Ipapakita ko na sa inyo isa-isa ito. Ang sa ganun makita ninyo kung gaano ka-sexy yung mga bikinis collection ko. Since na single pa ako that time when I was working in Dubai. Sa Dubai ko to nabili, which is mabili din ito sa online. This time, spring, ilang buwan na lang, summer na. So kaya naisipan kong i-try on itong mga bikinis collection ko. Matagal na to sa akin pero ingatan ko ito nang sa ganun hindi maging luwa. Tignan! At excited na rin akong i-try ito kung talaga bang magkasya sa akin. After giving birth, nag-gain weight ako until now, hindi bumaba yung aking timbang. So tignan natin kung magkasya ba talaga. At sorry na rin sa aking mga kabibilan. Hindi naman basihan yun. Ang basihan kung maganda ba talaga ang bikinis collection ko. Kaya naisipan kong bikinis try on for today. So hindi na ako makapag-antay. So let's start! Ang bikini na ito, sa top, para siyang bra. Ayan pero makapal yung padding niya. Ang tela niya, soft, and then makapal. May tali para sa liig. At pwede na rin magbigti. Joke lang. Ito din sa likuran. Ayan, tali ang style nito. Maganda siya tignan. Kaso nga lang, medyo malaki sa akin yung padding. Ito, sakto naman sa akin na medium ang size. Ito kasi ang size ko. Siguro mali yung pagpili ko dito sa top niya ba. Para kasi siyang tignan. Sa anong brand na ito. Ganyan ang style. Ito ang likuran. Ayan. Parang dubli yung tela sa harapan niya. Pero sa likuran nito hindi. Malambot siya ang tela niya. Maganda ang brand ng Sasa. Medyo kamahalan nga lang siya. Pero worth it naman. Could you imagine that? More than 5 years na to sa akin. Pero bihira ko lang din siya nasuot. Bihira ko lang to nasuot ng bikini na to. 5 times ko lang to nasuot eh. 1 time sa Philippines, 4 times sa Dubai. Siyempre, itry ko na rin kung gaano ba talaga ka-sexy ang bikini na to. So, let's watch this. Ganito yung sa top niya. Kaya kung pinagpala lang sana ako, maganda to siya tignan. Pero sexy siya, diba? O, tignan nyo naman. Tapos, dito sa likod, ganyan ang itsura niya. Tapos, may design siya dito, ayan. May takip. Tapos, dito naman din, may takip para matakpan yung itim na singit. Katulad ko, ayan. Maganda to tignan kung malaki ang boobs. Sa akin kasi, maliit. May space ba? Saan ka pa? Tapos, pa ganun. Tapos, nakaganon sa beach. Contestant number 1. Oh, diba? Tapos yung style niya dito. Tapos sexy. Lalo na kapag may 6 packs. Sa akin kasi may 6 pack. Guys, saan ka pa? Itong pangalawang bikini na to, Dubai ko rin to siya nabili. Ito, super duper sexy nito. Ito ang pinakagusto ko. Alam niyo kung bakit? Na-fit siya sa maliit kong boobs. At ang brand na ito ay Rip Curl. Yan, may brand pa siya. Soft. At sobrang kapal niya. Mas makapal pa siya sa mukha ko. Joke lang. Maganda ang tela na to. Imagine that, 5 years na rin to sa akin. Ano pa rin, walang nangyayari. Hindi ko kasi ito nilalagay sa washing machine. Kaya ang itsura niya, design pa rin nung bago ko siyang binili. 6 times ko siyang nasuot. 5 times sa Dubai, 1 time sa Pilipinas nung nagpalawan kami. Mister. Sa bottom niya, maganda yung style. Then, super duper ang sexy. Sa gilid, may tali-tali ba? Ito, hipster. Ngayon, makikita talaga yung kaluluwa. Nabili din ito sa online tong Rip Curl na ito. Medyo kamahalan ang brand na ito. Sulit na dahil sa makapal na tela niya. Ayan. Kita niyo naman kung gaano siya kakapal. Soft. Ganito ang tsura sa likuran. Ayan. Nakalagay talaga yung brand niya. Simple lang siya pero sexy ang dating ba. Maganda din ang kulay niya, no? Kasi stripe, black and white.
more than 1 year after giving birth. So ngayon, naisipan ko talagang itry ito kung talaga bang magkasya sa akin, di ba? So itry ko na to. So let's watch this. Ito maganda to kasi pwede siya sa maliit ang bones katulad ko. Ayan fit na fit dito Sobrang sexy to tignan. Ito ang pinakagusto ko. Yung sa top niya ba? Ang dito sa bottom, itong tali na to, ayan, pwede siya, ganun na kaganyan lang. At pwede din siya itali. Ganon. Ayan. Maganda yung style niya. Tapos yung sa tela din naman niya, maganda din. Pwede din ganon. Pwede din ganyan. Kahit ano lang yung design lang yung siya Pwede din gawin yung laso. Diba? Stripe na stripe. Ayan. Super duper ang sexy niya, diba? O, tignan nyo naman. Then, sa likod, ganyan yun siya. Investment number 2. Parang malaki yung boobs ko, tignan nito. Maganda yung style niya, tapos may laso pa. Diba? Nakakaakit ng boys. Ganun. Ito yung shorts na isa din sa collection ko. Sa Dubai ko din ito binili. Makasa din ang brand nitong shorts na to. Sadyang binili ko to para naman pang takip sa aking singit na maitim. Ang partner ko sa shorts na ito, itong kulay pink na to, okay lang din ito. Sa Pilipinas ko na to binili Maganda yung style niya pero sobrang high waist niya. Lagpas sa short so makita talaga yung tibak. Pink pa ang kulay niya. Di ba? Ang ganda tignan ng tibak na to. Sexy no? Tignan niyo naman. Medyo manipis siya so bakat na bakat. Ang ginagawa ko nito para mas sexy, nagsusuot ako nito ng mga tibak. Ayan, itong shorts na to, hipster kasi siya. Sexy pa rin siya tignan. Ayan. Diba? Nakalabas yung design. Contestant number 3. Sa pangloob, tibak ang partner ko. Medyo luwes ito, kaya hindi siya masyadong makita ang design. Hindi ko to sa ukay-ukay lang Alam mo naman ang tibak, sobrang sexy. Tignan nyo. Kaya bumili ako nito, kahit ano lang isusuot ko panloob. As long as na sexy. Yun ang sikreto. Itong tibak na to, hindi siya high waist. Contestant number 4. Sana nagustuhan ninyo ang video na ito at huwag niyo naman kalimutan na bigyan ako ng like. Siyempre, subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko every week. And of course, comment down below para masagot ko yung mga katanungan ninyo. Huwag niyo rin kalimutan na i-share ang video na ito. Thank you so much for watching. God bless and see you in my next video. Bye!